Mananakbo na nung akin. Yun, no, nadali nung akin. Kagamba, magandang araw sa inyo. Si Black Hunter PH, mga Magandang kagamba. araw sa inyo mga Yan, kaganda. Yan, magkukulab kami ngayon. Nagkita kami rito sa tournament dito sa kay si Spider Dog. Mga kagamba, may dalawa kaming laban. Sportahan natin to mga kagamba, si Black Black Hunter PH. Black Hunter PH. Makikita nyo pag may black, yun na yun. Oo, Black Hunter PH. yun. So may dalawa kami laban mga kagamba. Ayan, kung may kagamba mo. Ito yung sa akin, medyo siya, brown siya. Mga kagamba, ayan, brown. Ayan. Oo. Ayan, pakita ko Ito siya. sa akin, Cebu line, yan. Tigre. Tigrehan, Tigre ng oo. Cebu, yan. Okay. So, fight na natin. Yan na. Ayan na. Oy, laglag ka agad yung akin. Oy, ano ba yan? So, nagsabay sila. Malakas sa pitikan yung kanyang gagamba. Gagamba, hindi ka na makita. Ayun. Ay, naku, ano ba itong gagamba ko? Malamya. Sinundan. Lumagutok. Magaling itong gagamba ni Black Hunter, ha. Yun, no? Talo tayo mga kagamba. Sige, pagbigyan muna natin. Baka magbibigay siya ng magandang laro. Walang isuglot to mga kagamba. Kaya hindi lumalaban. Kumikis-kis yung kanya. Ang galing, ha. Patalikod kumiskis, ha. Baka magkambak yung akin. Hindi pa nasasaktan. Kaya lang, kakalalag niya. Parang giwang-giwang na siya. Ayan na naman. Ay, mga kagamba. Aha. Tumalikod yung kanya. Wala pa rin. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin dito kay Spider Dog. Kaya nanghina yung kanya. Nabingkong. Nabingkong mga kagamba. Pero lumaglag yung akin. Lalaban pa rin yata yung akin. Ayun. Malakas pa yung akin mga kagamba. Pakita natin kung sino mabibilutan dito. Natulala na yung kanya. Natulala na yung kanya, mga gamba. Pero nagtalo na yung akin kasi ang dami ng laglag. Ngayon, nagsakmalan sila. Mukhang lalamunin ngayon kay Mukhang lalamunin yata yung kay Black Panther ngayon. Black Hunter PH. Ayan. Nako. Wala na, patay na yung kay Black Hunter PH, mga kagamba. Inabot. kahit na walang-wala na. Nilusutan lang siya nung gagamba ko. Yun. Sinaputan siya. Takbo ng akin. Ayan na naman. Mananakbo na nung akin. Yun, nadali nung akin. Panalo yung kanya mga gamba, pero nakagat yung gagamba niya. Wala, natulala. Ayan mga gamba. Pero sa akin talo tayo sa laglag mga gamba. Ay siyempre gusto namin magandang content ito. Hinayaan namin na magsakmala. Nung nasakmal yung kanya, wala na. Nabinom. Ayan, sa kay Kabinom, nabinom siya. Ayan mga gamba. Mayroon pa kami next fight mga gamba. Ayan, sinaputan na mga gamba. Ayan na. Wala na, binilot. Talo sa akin sa laglag, pero bandang huli, nasaputan siya. Mga gamba. Ayan. Nilamon na siya ni Butchog. Ayan, so mga gamba, mayroon pa kaming next fight ni Black Hunter PH. Ayan mga gamba. Ito sa akin, sa palay ito, ganitong kulay, tigre na dilaw. Brown pala, ayan. Tigre na brown, ayan. Ayan, pakawalan mo na. Tagalog lang to, ayan. Ay, Tagalog lang siya.
Kaya pala hindi niya maka-English kanina. So, yan na, yan na. Ayan na, ayan na. Sige, pagharapin natin Tagalog sa Ilocano. Up. Yan. Yan. Oh, ano ba naman? Hindi pang umaabot sa gitna, nalalaglag na. Nervyoso ya tayo kay Black Hunter PH, ah. Oh. Lalaro lang to, ah. Balik-balik ka na lang. Oh, ayan na naman. Puro doon ang punta niya. Dito, balik tayo ko nga. Yan, yan, ganyan. Yan. Yan, oh. Malaglag yung kay Black Hunter. Ah. Oh, oh. Talsik ulit. Baka naman magkabaliktad to. Mamaya ako naman masaputan nito. Pag napagod yung kanya, magagalit na. Oo, ayan. Ay, mga gagamba, ano ba tawag mo? Hunter. Ka-hunter. Ay, mga ka-hunter. Oh, mga ka-hunter, medyo panalo na siya sa laglag, mga ka-hunter. Kala na sa ating mga ka-hunter. Lakas ng Tatay Mendo. Pakita laro. Oo. Next. Next ulit. O, sige. Harap ulit. O, pakawala ulit. Walang sawang pagpakawala. Ayan. Shoutout pala kay Street Fighter nasa likod. Saka si Kabinom nasa likod, oh. Anino ba lang yung Kabinom o ikaw yan? Ayon? Ayon? Tayo. Sige lang. May baso ka naman. Mahirap iinom ka lang baso. Laban na. Pinaikot lang. Ayan. Oh, oh, oh. Nako. Pagod na yung gagamba ni Ka-Hunter. Yun, no? Tinambling ng tinambling, tinambling ng tinambling, hindi pa rin mahuli. Oh, puro tumbling. Sirkiro tong kay Ka-Hunter, mga kagamba. Oh, hilong-hilo na, hilong-hilo na. Oh, tigil na natin to, baka magalit sila. Okay na. Talo na si Black Hunter, mga kagamba. Suportahan natin to si Black Hunter PH. Huwag niyo kakalimutan na i-subscribe yan. Pindutin nyo rin yung batingting niya para pag kami upload siyang bago, kakalimbang yung cellphone nyo. Ayun, mga Tuloy kagamba. lang po yung suporta. Kay Tatay Mendo. Yun. Mendo Zero. Yan, mga kagamba. Huwag nyo kakalimutan ito mga subscriber natin. Ayan. Yan. Mga gwapo. Yan, comment na lang kayo dyan kung gwapo talaga kayo sa video. So yun, hanggang doon na lang mga kagamba. Hanggang sa muling pag-upload ng aming mga video. Marami pong salamat.